To
paraan para kami ay makasulong. Nagdududa kami na talagang nilalayo mo kami tawagan noong tinawag mo ang mga alagaan na maglingkod sa paglikha ng isang bagong paraan ng pag-ibig sa mundo. Narinig namin ang mga dating kwento, ngunit napuno kami ng mga kailangan ng Diyos sa aming sarili. At kung kami ay mataat, mga kapalitan ng Diyos sa iyong banal ng mga kasunod. Panginoon, sa mga sandali ito ang kalahirigan. Marinig ang aming mga pagdalitan at ayusin ang aming mga puso, kaluluwa at isip, iyong awa at dinisip sa kami at gawin bago. Tayo po ay magkaroon ng panalangin sa katahimikan habang pinakinggan po natin ang munting musika. Sa gitna ng kanilang takot, ang Espiritu ng Diyos ay dumating sa kanila at bumulong. Sumainyo ang kapayapaan. Minamahal na tao ng Diyos, pakinggan ang banal na paanyaya ng biyayang inaalok sa bawat henerasyon. Sumainyo ang kapayapaan. Kayo ay mga minamahal ng Diyos, hindi dahil sa inyong nagawa o hindi nagawa. Kayo ay mga minamahal ng Diyos dahil kung sino kayo at kung sino kayo ay isang tao na tinawag at may regalong maging presensya ng kapayapaan at pagmamahal sa mundo ito. Pinatawad ang iyong mga pagkukulang, umaapaw ang grasya. Tumatawag sa iyo ang Diyos, sumaiyo ang kapayapaan. Para po sa pagbasa ng banal na kasulatan, ang pagtutulungan ng mga mananampalataya. Nagkaisa ang mga mananampalataya sa damdamin at isipan. Itinuring ng bawat isa na ang kanilang mga ari-arian ay hindi para sa kanilang sarili kundi para sa lahat. Patuloy ang paggawa ng mga apostol ng mga kamanghamangang gawa bilang patunay na ang Panginoong Hesus ay talagang nabuhay muli. At lubusan pinagpala ng Diyos ang lahat ng mga mananampalataya. Hindi sila nagkulang sa kanilang pangangailangan dahil ipinagbili ng mga may kaya ang kanilang lupa at ang pera ay binigay nila sa mga apostol at ibinigay naman ito ng mga apostol sa bawat isa ayon sa kanilang pangangailangan. Ganyan din ang ginawa ng Levitan si Jose na taga Cyprus. Tinatawag siya ng mga tagapagpalakas ng loob. Hininta ni Jose ang kanyang lupa at ang pera ibinigay niya sa mga apostol. Ang salita ng bigay ng buhay na walang hanggan. Ipinapahayag namin sa inyo ang tungkol sa kanila na mula pa sa simula ay nariyan na. Narinig namin siya
kita. Pinapatutuhanan at pinapahayag namin siya sa inyo, na simula pa ay kasama na ng Ama at napagkita sa amin. Ipinapahayag namin sa inyo ang nakita at narinig namin upang maging kaisa namin kayo sa Ama at sa Kanyang Anak na si Jesucristo. Isinusulat namin ito upang malubos ang aming kagalakan, ang pamumuhay sa liwanag. Ito ang mensahe na narinig namin mula kay Jesucristo at ipapahayag naman namin sa inyo. Ang Diyos ay liwanag at sa Kanya ay walang anumang kadiliman. Kung sinasabi natin may pagkikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag tulad ng Diyos na nasa liwanag, may pagkakaisa tayo at nililinis tayo ng dugo ni Jesus ng Kanyang Anak sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Ngunit kung pinagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan natin patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya. Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, ginagawa natin sinungaling ng Diyos at wala sa atin ang Kanyang salita. Mga anak, sinusulat ko sa inyo ang mga bagay nito upang hindi kayo magkasala. Ngunit kung may magkasala man, may tagapamagitan tayo sa Ama. Siya ay si Jesucristo, ang matuwid. Siya ang ibinigay ng handog para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan at hindi lang sa mga kasalanan natin, kundi pati na rin ng kasalanan ng buong mundo. Ito ang salita ng Diyos. Ito po ay matatagpuan sa magandang balita ayon kay Juan. Kapitulo 20, versikulo 11 hanggang 31. Nagpakita si Jesus sa Kanyang mga alagad. Kinagabihan ng araw ng linggo, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakasara ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Nang makita nila ang Panginoon, tuwang-tuwa ang mga alagad. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patatawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na, subalit ang hindi ninyo patatawarin ay hindi na pinatawad. Ngunit si Tomas na tinawag na kambal at kabilang sa 12 ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, nakita namin ang Panginoon. Sumagot si Tomas, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita at nahahawakan ang butas ng mga pato sa kanyang mga kamay at hanggat hindi ko naisusot ang aking daliri sa mga sugat na iyon at sa kanyang tagiliran. Magkalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit nakapasok si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila.
Sinabi niya, sumainyo ang kapayapaan. At sinabi niya kay Tomas, tingnan mo ang aking mga kamay. Ilagay mo iyong kamay sa aking tagiliran. At huwag ka na mag-alilangan pa. Sa halip ay maniwala ka. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Marami pang himala ang ginawa ni Jesus na nasaksihan ng mga lagad, ngunit hindi nakasulat sa aklat na ito. Ang mga nakatala rito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at upang magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ang salita po ng ating Panginoong Diyos. Salamat po sa napakagandang mensahe ng awit. Purihin po ang Panginoong Diyos. Ang nakaraang linggo mga kapatid, dahil wala tayong church, ay sineselebrate natin ang Easter Sunday, o yung araw ng pagkabuhay ng ating Panginoong Diyos, o ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayon ay nagpapatuloy po dahil tayo ngayon ay nasa
ikalawang linggo ng kanyang pagkabuhay. Sa mga nag-Bible study po, purihin ang Panginoon kasi natalakay din natin patungkol sa kanyang resurrection. Pero ngayon ay hindi na natin tatalakayin sapagkat ang teksto natin ay patungkol na po sa pagpapakita ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Kaya kayo ay inaanyayahan po mga kapatid na dumalo sa Bible study. Ano po? Kasi pagka dito, shortcut na lang, kunti na lang. Hindi katulad sa Bible study, mayroong open na talakayan pagdating sa salita ng Diyos at sa pananampalataya ng bawat isa. Ang binasa nating teksto mga kapatid ay ang pagpapakita, yung unang bahagi ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad. Mga Sunday, ang una po niyang pinagpakitaan ay si Maria Magdalena. Doon po siya number 1. Si Maria Magdalena ang pinakaunang taong nakasaksi ng ating Panginoong Jesucristo ay muling nabuhay. Pagkatapos magpakita kay Maria, ay nagpakita na rin po si Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga alagad niya, sa panahon na ito ay sila ay nagkukulong sa isang bahay sapagkat wanted po sila ng authority, wanted sila ng mga Hudyo at talaga namang sila ay papatayin, i-persecute pag nalaman nila, nalaman ng mga Hudyo na sila pala ay ang mga alagad ni Jesucristo. Kaya sa kabila po ng pagiging apostol, ng pagiging disipulo nila, ay sila rin po ay nababalot ng matinding takot katulad natin. Hindi sila naiiba sa karamdaman. At syempre, kung ikaw naman ang nasa kalagayan nila, yung pinaka-leader, imagine ninyo, bigla na lang namatay o nawala. Syempre, yung direksyon ng buhay mo ay hindi mo na rin malalaman. Ano po? Halimbawa sa mga anak, biglang namatay ang mga magulang ninyo. Halimbawa naman, ay syempre kayo mga anak, mababalot kayo sa takot kasi hindi nyo na rin alam ang inyong mga gagawin. Ganun po ang pakiramdam ng mga alagad na ito. Gulong-gulo na ang kanilang mga isipan. Sa sitwasyon natin ngayon, yung coronavirus na hindi pa natatapos hanggang ngayon. Ano po? Maraming tao ang nababalot sa takot pagdating sa coronavirus na ito. Yung iba ay hindi na naniniwala. Yung iba naman naniniwala. Totoo po may coronavirus. Ang pinaka-affected po talaga nito yung mga may sakit na. Sakit sa puso, sakit sa baga, diabetic, yung mga meron na pong iniindang sakit. Kaya pag tayo po ay mayroong gano'n, tapos tinamaan tayo ng coronavirus, doon po tayo mapupunta sa critical na sitwasyon. Kasi baga po yung tinatamaan ng virus, kaya magpatuloy pa rin po tayo sa pag-iingat. Ano po, kaya babalik po na yung mask po. Napakahirap huminga, kaya babagalan ko na lang po ang aking pagsasalita. Ayan. So dito mga kapatid, natatakot sila. Ano ang bungad ng ating Panginoong Jesucristo? Kapayapaan. Sumayin niyo ang kapayapaan. Ibig sabihin, pinapakita dito na sa kabila ng takot, sa kabila ng pagkagulo ng ating mga isipan at damdamin, ay kapayapaan lamang na nagmumula sa Panginoong Diyos ang siyang makapagbibigay lunas. Ano po? Kaya ito ang unang bungad ni Jesucristo sa kanila. Bakit? Sa pananampalataya po kasi ng isang tao, napakahalaga yung magkaroon ka muna ng kapayapaan. Bakit? Kasi bagamat kahit sabihin na natin ikaw ay may pananampalataya, pero kung wala namang kapayapaan sa iyong puso at isipan,
sayang din lang kasi hindi ka makakapag-focus sa ating Panginoong Diyos. Pag ikaw ay nababago ng matinding takot, lahat ng blessing, lahat ng miracle, lahat ng mga magagandang nangyari sa buhay mo, lahat po yan makakalimutan mo. Lahat yan hindi mo po maiisip. Mawawala yan, mabubura sa isipan mo. Ano na lang ang pupunta? Yung negative. Kaya pag dumating ka sa puntong gano'n, papareho mo lang ng isang tao walang pananampalataya at wala na rin pag-asa sa kanyang buhay. Kaya nga po ay napakahalaga na magkaroon tayo ng kapayapaan na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. Amin po ba? Amen. Kaya yan, nung isinabi na po ng ating Panginoong Jesucristo, yung sumainyo ang kapayapaan ay nagtalna. Ano ba sa Tagalog? Nagtalna. Nagtalna yung kanilang takot na nararamdaman. Naging kalmado, kumalma sila, no? Nawala yung fear, nawala yung mga anxieties nila, nawala yung mga negative thoughts nila. Dahil yung kapayapaan na yun na yung bumalo sa kanilang buong pagkatao at nagkaroon na ng kaliwanagan ang kanilang pag-iisip. At nung nakita ng Panginoong Jesucristo na sumakal nila na yung kapayapaan na kanyang dala, ay sinabi na niya, mga kapatid, na kung paano isinugo ako ng Ama, isinugo ko rin kayo. Ano po ang ibig sabihin nito? Ipinapaalala niya sa kanila yung misyon nila. Ipinapaalala na ng ating Panginoong Jesucristo yung layunin nila, yung purpose nila. Kasi nabura ngayon, nawala ngayon. Dahil sa takot nila, hindi na nila alam ang direksyon na patutunguhan ng kanilang mga buhay. Kaya napakahalaga po, mga kapatid, na muling maipaalala ito ng ating Panginoong Jesucristo nang sa gayon ay yung rason kung bakit sila tinawag upang sumunod sa Panginoong Hesus ay muling magliyab at mabuhay. Yung pananampalataya na mayroon sila na hindi lamang mga kapatid sa kanilang sarili, bagkus yung misyon na kailangan nilang gawin ay muling mabuhay. Ganyan ang ating Panginoong Diyos. Ganyan tayo, hindi pinababayaan. Ayaw niya na manlubog ka na lang basta-basta sa kadiliman at para ka na lang bula na mawawala. Hindi po. Kaya lagi natin iisipin na ang kapayapaan lamang ng Panginoong Diyos, tayo magkakaroon ng hinahon sa bawat takot at kaguluhan ng ating naiisip at nararamdaman. Pagkatapos nito, mga kapatid, ay binautismuhan sila ng banal na Espiritu. Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Pinatanggap na po ng ating Panginoong Hesus ang banal na Espiritu na siyang magbibigay sa kanila ng iba't ibang kakayahan. Ano po? Na ang banal na Espiritu ang magiging kasama nila pag ang ating Panginoong Hesus na po ay nakabalik na sa kanyang Ama. Sapagkat ang Holy Spirit, siya po yung helper. Katulungan natin sa ministeryo ng ating Panginoong Diyos. So, number 1 po, ang makikita natin dito ay they were given hope once again. Hope. Pangalawa, they were reminded of their purpose. And third, once again, they were blessed and appointed. Ano po? With kinonsikra. They were consecrated to do their purpose. Ayan. Sumunod na bersikulo, doon sa 12 disipulo, wala si Tomas. Absent si Tomas ng mga panahon na yun. Hindi natin alam, baka siguro siya ay nagtatago sa ibang lugar. Hindi kaya naman ay nagtatago sa kung saan sulok. Pero ang sigurado natin, wala po siya nung nagpakita, nung unang nagpakita
nakita namin ang Panginoon. Pero ito si Tomas, dala ng kanyang takot ay hindi magawang maniwala. Dala ng pagkagulong ng kanyang isipan, nakalimutan na rin niya yung sinabi ni Jesus na sa ikatlong araw ako ay muling mabubuhay. Nakalimutan na rin niya yung sinabi ni Jesus patungkol sa buhay na walang hanggan. Nakalimutan niya na, mga kapatid, na si Jesus ay ang kanyang Panginoon at Diyos. Kita niyo, mga kapatid, yung kayang gawin ng takot sa buhay natin. Kita ko yung kayang gawin ng kaguluhan. Kaya po niyang takpan yung pananampalataya na mayroon tayo. Kaya po, napakalaga na talaga namang linggo-linggo, kahit man lang linggo-linggo, ay dumadalo tayo ng pagsamba. Kasi kapag hindi ka na nakadalo ng pagsamba, unti-unti nang nawawala yung focus mo sa Panginoong Diyos at unti-unti nang nababalutan ng kaguluhan ang iyong puso at isipan. Ang nais ni Tomas para siya ay maniwala ay isang imposibleng senyales. Gusto niyang makita ang kamay ni Jesus. Yung butas sa kanyang kamay, yung sugat sa kanyang tagiliran, maging siguro yung mga sugat dulot ng mga tinik na korona na dinanas ng ating Panginoong Jesucristo. Gusto niyang makita ang Panginoong Jesucristo ng literal. Literal. Mata sa mata. Lahat ng human senses dapat maramdaman, marinig, mahawakan, ma-touch ang ating Panginoong Jesucristo bago siya maniwala. Yun ay imposibleng senyales, mga kapatid, na para bagang napaka-importante mong tao para magpakita ang Diyos sa iyo, para lang maniwala ka. Ano po? Sa panahon po natin ngayon, mga kapatid, hindi na po nangyayari yun. Hindi po bababa ang Jesus, ang ating Panginoong Jesus, magpakita sa iyo para lang mapaniwala ka. Ano po? Hindi na po gagawin ni Jesucristo yun. Kung bakit ginawa niya magpakita kay Tomas, ay dahil si Jesus po ay nasa mundo pa lamang, hindi pa siya bumabalik sa kanyang Ama. At dahil hindi naniniwala si Tomas, makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama na nila si Tomas. Actually, hindi na po sila 12 kasi nagpakamatay na po si Judas. Wala pa po si Apostol Pablo dito, kaya 11 na lang sila. Nakasara ang pinto, nakalak lahat ng mga bintana. Tapos bigla po nakapasok ang Panginoong Jesucristo at tumayo sa kalagitnaan nila. At sinabi ulit ng ating Panginoon, sumainyo ang kapayapaan. Kung titignan natin, mga kapatid, kung ilang beses sinabi ng ating Panginoon Jesucristo ang katagang sumainyo ang kapayapaan, ito ay nabibilang sa tatlo. Ano pa, may kultura ang mga taga-Israel na pag ang isang bagay ay sinabi ng Diyos ng 3 beses, meron itong greatest importance. Kailangan mo itong i-priority sa buhay mo. Pag may sinabi ang Panginoong Diyos ng 3 beses, kailangan yun ang tatatak na kailangan mong gawin sa iyong buhay. Kaya totoo, kasi kapayapaan talaga ang kailangan ng mga disipulo ng mga oras nito. Kaya 3 beses na sinabi ni Jesus, ayon sa sumulat ng Juan, ang salitang sumainyo ang kapayapaan. At nandun na si Tomas. Sinabi nga kay Tomas, tignan mo ang ating mga kamay, Tomas. Tignan mo lahat yan, ang sugat, tagiliran, sige, ipasok mo yung daliri mo. Yan, huwag ka nang mag-alinlangan pa at sa halip ay maniwala ka. Nung nakita ni Tomas
yung imposibleng sinyalis na kanyang nasaksihan, mga kapatid, ay dito'y muli niyang in-affirm ang kanyang unti-unting nawalang pananampalataya. Ang sinabi niya sa affirmation ng kanyang pananampalataya, Panginoon ko at Diyos ko. My Lord and my God. Ina-affirm niya po doon na ang Panginoong Jesucristo, kanyang Panginoon, at ang kanyang Diyos. Ano po ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin po ba ay dahil Diyos na si Jesus, hindi na Diyos ang Ama at ang Banal na Espiritu? Mayroon pong pagbabago ng tinatawag nating belief sa mga pagkakataon na ito. Kasi po, nang si Jesucristo ay nagkatawang tao, hindi po niya pinapakilala yung sarili niyang Diyos. Pinapakilala po niya yung sarili niya bilang anak ng tao o yung magiging offering ng tao para sa kasalanan. Never sa kanyang tanang buhay, ano po, na lumabas talaga sa bibig niya, mga kapatid, I am God. Hindi po, wala po. Kasi pag ginawa na yun, ay mawawala yung kanyang purpose na makapag-serve at maging offering o maging ransom para sa kasalanan nating lahat. Pero dito, mga kapatid, in-affirm na rin po ni Jesucristo yung talagang nature niya, which is God. Yung sinasabi kong pagbabago ng belief, ang paniniwala ko kasi ng Judaism, they are what we call monotheistic. Monotheistic. Ibig sabihin ng mono, one. Yung mga bata, maingay kayo, nawawala ko. Ayaw nyo pumunta doon at manood. Ayan po, mono, ibig sabihin isa. Theo, ibig sabihin God. They believe that there is only one living being in God. Pero dito po, mga kapatid, lumalabas na sila doon sa dalawang belief. Hindi na monotheism. Multi na. Holy. Ibig sabihin, there are several beings in one God. At alam natin, there is the Father, the Son, and the Holy Ghost in a family called God. Ako. So, nagkakaroon na rin ng pagkakaiba ng belief. Palagi naman natin sinasabi yun, yung Trinity, yung doktrina naman natin ng Trinidad, na sa organisasyon ng Diyos ay mayroong tatlong nilalang. Alam niyo po kasi yung God, yung terminology na God, hindi naman po Diyos ang nagpasimula nun. The term God, hindi po Diyos, hindi po the Father kasi ng Holy Ghost ang nagpasimula noon. Bago po kasi ang istorya ni Abraham, kung saan ang Diyos ay unang nagpakilala kay Abraham, o Abraham pa yung pangalan niya, ay marami na pong Diyos-Diyosan noon. Marami na silang gods. At ang terminology na pagka sinabi natin God, yan ay supreme being. Ibig sabihin, pag sinabi natin supreme being, mayroon silang mga supernatural powers na hindi kaya ng pagkaraniwang tao. Kaya pagka pupunta ka noon sa mundo ng mga Grego, mayroon silang Odin, mayroon silang Thor, mayroon mga Freya, mga iba't ibang pangalan na sa kanilang kaisipan ay supernatural. So they call them gods. Tapos, sa ibang world religion din, meron din silang tinatawag na gods. Kahit po yung mga anito, mga gawa ng tao, minsan tinatawag na rin God. Ano yung mga pagano, meron yung tinatawag na yung araw. Yung araw, tinatawag din nilang God. Napakarami
basta sa tingin nila, hindi natural, tatawagin nilang God. Kung sa panahon natin ngayon, siguro, may nakita silang aeroplano, tatawagin din nilang God. Pero ito ang ating Panginoong Diyos, gusto rin niya ipakilala yung sarili niya bilang Diyos. Pero ang nais ng ating Panginoong Diyos, siya lamang ang totoo at tunay na Diyos. Amen po. Kasi siya ang lumikha ng lahat. Yan. Kaya inadapt din ng ating Panginoong Diyos yung terminology na God. Kaya ang Panginoong Diyos, mga kapatid, nangungusap yan sa tao sa pamamagitan ng kaparaanan ng tao. Kasi pag yan, kung mausap sa'yo sa kaparaanan ng Diyos, hindi mo maiintindihan. Ganun kagaling ang ating Panginoong Diyos. Yung konteksto ng tao, ginagamit niya para mas lalo natin siyang maunawaan. Kaya hindi lang God ang pwede mong itawag sa ating Panginoong Diyos. Pwede tagapaglikha. Hindi kung ano-ano pa na inyong maiisip. Amen po mga kapatid. So dito, sinabi ni Jesus kay Tomas, naniniwala ka na ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakikita. Kayo po ba mga kapatid, nakita niyo na po ba ang Panginoong Diyos, si Jesus? May nakakita na po ba? Wala pa, pero kayo po ay naniniwala. Sumasambalataya. Papalapakan niyo po ang sarili niyo mga kapatid. Kayo ay mapalad. Ito ang nais sabihin ng ating Panginoong Jesus. Pagka sinabi po kasi mga kapatid, mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Yung human senses ng tao, yun kasi kadalasan ang ginagamit natin para ma-prove na mayroon ang isang bagay. Minsan, sa pananampalataya natin, may ganun din tayo, Lord, humingi ako ng sign. Bigyan mo ako ng sign kung tutuloy pa ba ako o hindi na. Biglang may tumawid na itim na pusa. Sign. Diba? Sa pananampalataya ng tao, Lord, kung totoo ka, pakidlatin mo, pakulugin mo. Hindi ba may mga ganun tayong instances sa buhay? We look for sign. Ganun din po yung ginawa ni Tomas. He was looking for sign. Pag ikaw yung isang tao humihingi ng sign, yung pananampalataya mo nakabase sa mata. Kasi gusto mong makita. Hindi po gano'n mga kapatid. Kasi sabi nga, we walk by faith, not by sight. Ang sinasabi nito mga kapatid, mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Ito yung pananampalataya mo. Mapalad ang mga tao na sumasampalataya sa akin. Kasi ang pananampalataya, ito ay isang bagay na hindi nakikita. Ano po bukas mga kapatid, anong araw? Naniniwala kayo Lunes bukas? Kahit hindi mo na paniwalaan. Kasi Lunes talaga bukas. Kahit hindi mo na tignan sa kalendaryo, Lunes talaga bukas. Ano po? Yun ang nais na mangyari ng ating Panginoong Kristo. Hindi mo na kailangan tumingin pa sa kalendaryo para makita mo kung Lunes bukas. O kaya kung sisikat ba ang araw bukas o hindi. Ano po? We have to believe kasi nandyan naman talaga. Kailangan natin sumampalataya kasi nandyan naman talaga ang ating Panginoong Diyos. Hindi natin kailangan humingi ng sign. Kasi sa paghingi ng mga sign, baka dyan pa tayo malinlaw ni best friend. Alam mo naman si best friend, pag nanalangin ka, nakikinig din siya. Kaya kada hingi mo ng sign, malay mo, si best friend na yung nagbibigay ng sign sa'yo. Akala mo, nasa tamang landas ka pa, wala na pala. Unti-unti ka na pala nawawala. Ngayon, itong duda mga kapatid, sa papaanong paraan ba umahantong sa pagdududa ang pananampalataya ng isang tao kapag ginagamit natin ang
Diyos, gumagamit yan ng human race para ipakilala o iparating yung kanyang presensya. Para sabihin na nandito ako o para mangusap sa'yo. Pero tayo mga kapatid, yung pananampalataya natin, kapag inilagay mo yan sa human ways, ibig sabihin ng human ways, sa kaparaanan ng tao, ay madidisappoint ka lang. Halimbawa, sa pananampalataya mo, ang tingin mo sa Panginoong Diyos ay genie. Kuha ka ng, ano ba yung nalagyan ni genie ng para? Pero ikaw, kukuha ka ng cross, sinilasin mo, 3 beses din. Lord, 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 gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan. Tapos hindi niya binigay sa'yo. Ano mangyayari ngayon? Madidisappoint ka. Magdududa ka, magtotoo ba siya? O kaya naman minsan, aktibo tayo sa pagsisimba, aktibo tayo sa ministry, tapos isang banda ng buhay natin, mayroon tayong gustong hilingin sa Panginoon. Pero hindi niya binigay. Hindi ba magdudulot yun ng duda sa buhay natin? Lord, lagi naman akong ganito. Lagi naman akong ganyan. Umatin naman ako ng Bible study. Pero bakit ganito ang buhay ko? Bakit naghihirap? Magdududa ka ngayon kung mayroong Diyos. O magdududa ka ngayon kung yung pananampalataya mo ba ay totoo o hindi. Yun ang sinasabi natin mga kapatid. Ang kaparaanan ng Diyos, bagamat ginagamit din ang paraan natin, ay mas malayong higit kaysa sa paraan natin. Ang kanyang pag-iisip ay mas malayong higit kaysa sa kaisipan natin. Kaya kung ikaw ay sumasampalataya at yung pananampalataya mo ay sarili mo ng paniniwala, aba kapatid, mali lang. Mali. Pag ang pananampalataya ay sinarili mo. Kung ang tingin mo sa pananampalataya ay base sa gusto mong paniwalaan, ay nasa maling pananampalataya ka. Kaya dapat ang pananampalataya mo, Diyos ang nagsasabi, Diyos ang nagpapakita, Diyos ang nagbibigay ng direksyon sa iyo at hindi ikaw. Halimbawa, itong COVID, sigurado ako, milyon-milyon ang nananalangin na mawala ang COVID. Kayo rin po ba nananalangin? Noong 2019, pinanalangin natin yung COVID. Hindi naman nawala. Doon ko naintindihan, kasama pala ito. Sa nais, ang gusto ng Panginoong Diyos. Ngayon, yung iba magsasabi, ilayo mo ako sa COVID, biglang nagka-COVID. Tapos namatay pa. Ano kaya ang nangyayari sa pananampalataya ng mga kapatid? Masishake yun. Bakit? Tignan mo na lang yung panalangin niya. Lord, ilayo mo ako sa COVID. Sino may gusto nun? Diyos o ikaw? Ikaw. Ano? Yung tao na nanalangin. Kaya pag hindi nangyari yung gusto niya, sa kaparaanan niya, nagkakaroon ng disappointment at duda. Ang pananampalataya ko mga kapatid, mapunta ka man sa maganda o hindi maganda, magka-COVID ka man o hindi, mapatay ka man sa COVID o hindi, faith is faith, God is God. Siya ang nagbibigay o mag-aalaw sa buhay mo kung magkakabayos ka o hindi. Ano magagawa mo kung yun nga ang kasama sa plano niya? Kung kontrahin mo ng pananalig. Ano po? Eh kung ang nais niya, mamatay ka sa COVID, anong magagawa mo? Siya naman ang nagbigay ng buhay sa'yo. Siya rin ang pwede kumuha. Ano po? Eh paano kung sa COVID, pinagaling ka? O hindi yun ang nais niya. O kaya nagkaroon ka ng COVID, pero feeling mo, wala lang naman. Hindi yun ang nais niya mga kapatid. Kaya sa panahon natin ngayon, bagamat may COVID, huwag tayo mag-focus sa takot sa COVID. Kung sumasampalataya talaga tayo na ang Diyos ang lahat-lahat at ang Diyos ang siyang gumagalaw sa buhay natin, ay yung kaisipan natin, yung commitment natin, ibigay natin sa Panginoong Diyos. Amen po? Amen. Hindi sa sarili nating control, hindi sa sarili nating pang-unawa,
Kaya ngayon mga kapatid, kung papansinin ninyo, part na ng buhay natin ang COVID, nandyan na yan. Nandyan na yan. Pero meron po nakasigit pa sa COVID ang nagpapahirap sa tao. Hindi actually yung COVID, yung takot ng tao, yung fear. Because of fear, ay hindi ka na makapag-isip ng tama, hindi ka na makapag-decide ng tama, hindi mo na alam ang gagawin mo. Ano po? Nawawala ka na sa iyong kaisipan, tulad na lamang ng mga disipulo na ito, at tulad na lamang ni Tomas na dumating sa punto na halos makalimutan na niya ang Panginoong Jesucristo sa kanyang pagkabuhay. Hindi ko po sinasabi na isasawalang bahala na po natin mga kapatid ang COVID. Kailangan na rin po natin mag-ingat. Ang sinasabi ko po, huwag kayo mag-focus sa COVID. Huwag kayo mag-focus sa COVID. Ano po? Huwag tayo mag-focus sa takot natin sa COVID. Kasi marami pa tayong kailangan gawin sa mundo ito. Abay kung nauunahan ka ng takot ng COVID, magkulong ka na lang sa bahay mo. Huwag ka nang lumabas. Diyan ka na lang. Yan ang mangyayari sa buhay mo. Sayang. Sayang, ano? Wala, tinulong mo eh. Tinulong mo yung buhay mo. Sinayang mo yung buhay mo dahil sa takot. Naniniwala naman po tayo mga kapatid na sinasabi ng ating government na minimum health standards. Kailangan natin sumunod doon, mag-follow doon, at syempre yung ating kalusugan, ano po, ay aalagaan din natin. Ano pa, kung ano po ang direktiba, mga kapatid, ng government, susunod tayo. Hindi tayo magpapasaway. Opo. Ayun lang po mga kapatid. So sa mga buhay natin, kung alam mo ang gagawin mo ay essential, siyempre, uunahin mo yung gawin mong essential kaysa yung takot mo sa COVID. Kaya nga po mga kapatid, pansinin ninyo, yung mga taong puro reklamo pagdating sa COVID, o kaya yung mga taong halos unti-unti ang nawawalan ng tiwala kung may COVID ba o hindi, sila yung mga lower class. Pag sinabi natin lower class, sila yung mga tao isang rayo, isang tuka. Tama po? Sino po yung mga takot na takot sa COVID? Ito yung mga middle class, pataas. Yung mga middle class, pataas. Kasi yung mga middle class na yan ay marami pa kasi silang kailangan gawin sa kanilang mga buhay. Kailangan nilang tumayo para tumayo. Ano po, at ayaw nilang mabahiran sila ng kahit anong sakit. Pero tignan nyo yung mga lower class, siguro kahit sa inyo, hindi yung priority ng takot sa COVID. Dami po. Bakit? Kasi ang pinakamahalaga sa inyo, may pakain kayo sa pamilya nyo eh. May pakain kayo sa mga sarili nyo. Amen. Yun ang priority ninyo. Ano po? Kaya yung takot, ewan ko kung natatakot pa kayo o hindi, pero naniniwala ko na pagdating sa pagkain, talagang you need to proceed. Kailangan nyo magpursige para may pakain kayo sa inyong pamilya. Middle class, pataas. Yan yung sasabihin natin mga may kaya sa buhay. Ay walang trabaho, yung pamilya ay talagang may kakainin, may pera. Pero ito rin po ang katotohanan mga kapatid. Dumating naman sa punto na wala nang makain, hindi ka mapabayaan ng Panginoong Diyos sa iyong pananampalataya. Amen po. Kaya tayo, buhay natin, ibigay na natin sa Diyos yan. Ibigay na, we have to offer. Magka-COVID man tayo o hindi, makritical man tayo sa COVID o hindi, mamatay man tayo sa COVID o hindi, ilagay lagi natin sa ating mga isipan, si Lord na ang bahala sa buhay ko. Huwag na po tayo magduda, huwag na rin tayo mag-backslide, huwag na rin tayo tumalikod sa pananampalataya, bagkos sumampalataya tayo na
ang Diyos na buhay ang siyang gagalaw sa buhay ng bawat isa. Sa ngalan ng Ama ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Inaanyayahan tayo ng Diyos na dalhin ang kabuuan ng musita sa pagsamba at upang maibahagi ang kabuuan kung sino tayo sa mundo. Kaya ang banal na pangyayahan ng Diyos ang humihiling sa atin na huminto at magtaka kung ano ang nais natin iyalaw para sa ating mga sarili para sa mundo. Oras, presensya, kabutihan, suporta sa pananalapit, mga dasal. Sa mga sandaling ito ng tahimik at pagmumuni-muni, ano ang ihahandog mo sa araw na ito upang magawa ang kapayapaan ng Diyos sa lupa? Tayo pong lahat ay tumayo para sa ating panalangin. Banal na Diyos, patuloy kami nananatili sa pagdiriwang at tagumpay ng pagmamahalan sa pagtingin namin sa nakaraang taon na pagtanto namin na marami sa amin ang maaaring makilala sa pagkailangan ng Tomas. Maaaring ba tayong maging simbahan, katawan ng Kristo, kung hindi natin nakikita ang katawan na nagtutulong sa ating masipali. Gayunpaman, pinagsasabi ni Kristo ang ating mata sa kanyang nabuhay na katawan na hindi mahihulog ng mga kapalit at hindi mabawasan sa pag-iingat at distansya sa sinukan. Habang ginagawa namin ang aming pamarikan, kinuumpirma namin ang kamanyagitan ng buhay ng nakikita namin at sa gayon ay sinabi natin muli. Alleluia! Ang kamanyagitan ng pangalan ni Jesus nagdarasal kami. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. Sumayin kami. Purihin at sambahin ang Panginoon. Purihin at sambahin siya. Ngayon mga kapatid ay ating muli ay si-celebrate ang Holy Communion o Holy Eucharist na siyang patuloy na nagpapaalala sa atin na ang ating Panginoong Jesucristo ay buhay na buhay at siya ay nasa ating mga puso at isipan. Ito rin mga kapatid ang magbibigay ng paalala sa atin na kailanman huwag na tayong magduda. Bagkus ang kaparaanan natin sa pananampalataya ay papalitan natin ng kaparaanan ng ating Panginoong Diyos nang sa gayon ay mas lalo natin maunawaan ang kanyang presensya, ang kanyang mga plano para sa buhay ng bawat isa. Tayo po ay tumayo at awitin natin ang the Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done.
At nung gabi na sila ay nagsama-sama para sa huling hapunan, bago ang paghuli ng ating Panginoong Hesus, ay kumuha ang ating Panginoon ng tinapay. At kanyang sinabi, nagpasalamat sa Panginoon, ito ang ating katawan na hinati para sa inyo. Kunin ninyo, kainin ninyo, at ako'y inyong alalahanin. Pagkatapos ay kumuha ang ating Panginoong Hesus ng lupa, nagdalaman ng alak na kanilang inumin, at sinabi, ito ang aking dugo, ang sumisimbolo sa bagong pangako sa kapatawaran ng kasalanan ng bawat isa. Kunin ninyo, inumin ninyo, at gawin ninyo ito sa akin alaala. Panginoong Diyos, kami ay lubos na nagpapasalamat sa isang pagkakataon na itinatawag kunin sa amin na muli namin na masalibra ang huling hapunan na inyong ginawa at upang pagbulay-bulayan at magkaroon ng refleksyon sa simbolo at kahulugan nito para sa aming buhay, para sa aming mga pananampalataya. Panginoon, atin po inilalapit sa inyo ang mga elemento ito. Inyo po basbasan ng inyong kapangyarihan ng Banal na Espiritu at naway ito po ito sa aming pagkain ng Panginoon ay palagi namin kayong maalala na siyang mag-aalis ng duda sa aming mga buhay, sa aming pananampalataya. Sa pangalan ni Jesucristo, ito po aming panalangin. Amen. Bukas na po ang lamesa at ang bawat isa ay iniimbitahan na magsalo sa kainan ito. Sumasampalataya ako sa Diyos sa pangangalaga sa lahat, sa kanilupan ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon ng ating lahat. Nagtatawang ako siya sa pamamagitan ng Espiritu Santo, pinanganak ng Birhen Maria, pinanirapan sa ilalim ni Poncio Pilato, ibinako sa krus, namatay at ibinigin, magpapaloob sa kulungan ng mga kapwa, sa ikatong araw ng buhay muli, umakyat sa langit, nalulog sa kanan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, mula doon ay lalapin mo ang pagpupunan ng buhay at tutunan. Sumasampalataya ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa ikakasya ng kalangan ng Diyos, sa pagsasama ng mga
sa kasalanan ng bawat isa. Bagamat hindi kami katanggap-tanggap, ay inyo pa rin itong ginawa at pinakita para sa amin. Kami ay lubos ng papasalamat at itinataas ang inyong namin sa pangalan ng Jesucristo. Salamat, Panginoon, sa isa pong linggo na pinagkaloob po ninyo sa amin. Na bagamat dumarami ang kaso ng coronavirus dito sa bansang Pilipinas, ay nagkaroon pa rin kami sa pamamagitan ng Banal na Espiritu ng pagkakataon na kami ay makapagbigay ng pagsamba, papuri at pasasalamat sa inyong kapangyarihan. Salamat po sa mensahe na inyong ipinarating at ipinadala sa amin na siyang kakami ng ating spiritual na buhay. Tunay na po, Diyos, kami ay naglalakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng mata, hindi sa pamamagitan ng kapataan ng tao, hindi sa pamamagitan ng opinyon ng paniniwala na pantao. Bagkus ito ay mas malayong mataas pa sapagkat ang inyong kaisipan at ang inyong kapatahanan ay mas lalong higit pa sa kakayahan na pinagsama-sama ng tao. Panginoon, ngayon ay naiintindihan na namin na mas lalong pamihirap ang kalagayan at sitwasyon dahil sa coronavirus. Pero Panginoon, tulungan niyo po kami mas tumatag ang aming pananampalataya, mas maging matapang, at kami ay mag-focus hindi sa takot na dulot ng coronavirus, hindi sa takot sa kung ano-ano na nangyayari, hindi sa takot sa mga problema, hindi sa takot sa mga kailangan. Bagkus ang focus namin ay sa inyo, sa inyong mga plano, sapagkat kami ay naniniwala na lahat, Panginoon, ay kayo ang gumagalaw sa buhay ng bawat isa. Ano man ang mangyari, O Diyos, ano man ang kaloob po ninyo sa amin, maging sa tingin man namin ay maganda o hindi, Panginoon, basta nagmula sa inyo, ay maluwag namin ito tatanggapin. Sapagkat sino nga ba naman kami na husgahan ang inyong gawa? Sino nga ba kami upang magreklamo sa aming natatanggap? Eh kami lamang po ay inyong nilikha. Kami lamang po ay mababang ilang. Pero Panginoon, kahit na gano'n, ay inurin niyo pa rin kami inyong mga anak. At kami ay lubos na papasalamat sa inyong kabutihan, sa inyong grasya. Inilalapit ko po ang mga tao nito, ang mga kaluluwa nito, Diyos, na patuloy na nahihirapan at dumaranas ng kung ano-anong problema, trials and challenges sa kanilang mga buhay. Panginoon, niyakapin niyo sila sa mga oras nito. Kaya niyo pumakamdaman nila ang inyong mapagmahal na presensya na nagsasabing nandyan lamang kayo sa kanilang mga tabi, nandyan lamang kayo sa kanilang mga puso, sa kanilang mga isip, at hinihintay niyo lamang sila na patuloy na lumapit sa inyo, Diyos. Panginoon, ang mga pangailangan nila ay unawa at bigay ng lahat ng mga ito. Tanggapin ninyo ang kapatid ang walang grasya, pagmamahal at pagpapatawad ng ating Panginoong Diyos. At tatandaan natin, huwag na po tayo magduda kung may Diyos o wala, kung buhay siya o patay. Pagkus patuloy tayong sumampalataya na nandyan siya, na sa pamamagitan ng pag-ibig niya ay siguradong buhay na buhay. Hindi lamang ang kanyang personalidad, bagkus ang ating pananampalataya, ang apoy na patuloy na lumiligaw sa anuupuan natin, na tayo ay umaasa isang araw, makikita natin siya, mauunawaan natin siya, mayayakap natin siya, at maiintindihan natin ang buong kapuspusan ng Diyos. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, sa pangalan ng Jesucristo. Amen. Amen. Amen.